Brand new street and brand new me. Side by side, by friends I need. Don't you tell me that you're in town. I already know. Couple days ago. Hey, now that our names are written in stone, let's be honest, sounds like home. Still I'm here alone and I'm calling your phone. I wish I could wipe my own memory out. I wish I could dream about somebody else. I wish I could talk when the silence so loud. I wish, oh I wish I could wipe my own memory out. I wish I could do something that will make sense. I wish I would know what you're thinking about. I wish I could wipe my own memory out. Hello mga kapigi! Welcome back again to my channel. Welcome back again. Yes, ito pa rin yung host sa Miss Piggy Farm Channel. Good morning and welcome again here to my channel mga kapigi. Napakaganda yung weekend po natin mga kapigi. Kasi nandito po tayo sa aking corn farm. Every weekend nagbibisit po tayo dito mga kapigi. Kasi hindi tayo dito pwede magstay kasi may mga alaga po tayo. So far mga kapigi, yung pumunta kami dito, naglagay po kami ng fertilizer. Kung nakikita po natin yung steam ng ating corn this time mga kapigi, napakaganda po nila. So ibig sabihin napaka-green yung leaves nila mga kapigi. So ibig sabihin napaka-healthy na po. And last 3 days ago mga kapigi, nag-spray po tayo ng polar. So ang polar po mga kapigi ay isa po ito nakakatulong sa kanilang bunga ng ating mais mga kapigi. Kaya nga yung leaves nila nakikita natin napaka-green mga kapigi. So ibig sabihin maganda yung bunga nila later. So mga kapigi, napakaganda yung lupa dito. It is because yung waste po natin sa ating piggery mga kapigi, nililagay din natin dito. So parang na-recycle natin lahat mga kapigi, no? So kaya nga napaka-excited yung ating corn farm. So far, napaka-blessing naman. Pero sana tuloy-tuloy yung tubo na maganda mga kapigi. At ito yung buong area natin mga kapigi, no? So kung nakikita nyo po. So yan. Yan mga kapigi. So ito po ay hindi natin ibinta. Pagkos ay ito po ay gamitin natin sa ating mga alaga mga kapigi. Parang mas makasave po tayo. So yun muna ang ating update ng ating corn this time mga kapigi, no? Ito pa rin ang iyong host, si Miss Piggy Farm Channel, ang nagsasabing Simply Life is a God Life. Sino pang hindi nakasubscribe? Pindutin na yan si Miss Piggy Farm Channel. See you for the next vlog. Love, love, love.